Yan, yun yung nakuha natin guys. So, gumagalaw pa siya. Yun yung nakuha natin guys. Durats. Yo, what's up? What's up mga ka-Urago nito? Maliligo ulit kami sa dagat kasi kukuha kami ng shell. Ewan ko, bugiti sa amin tawag nun. Ay, Dora, dyan, mo-order naman. Hindi ko alam, basta may jinga yung aking program. Ito, sasama ko ang ating daughter. Mga halagang 10,000. And ako, kasi, Mga gamit dito eh, mga plato. at si Aling Marites. Wiring. Yan. Ako yan, isabihin mo sa... At hindi naman natin na yan, hindi tayo maliligo sa isang araw kasi isang araw na nga lang yun, hindi ka pa maliligo. Gusto ko kuya sumakay po sa wire. Ingay. Ha? Okay, what's up? Bye-bye! Abang sa maliligo kami. At ayun na nga guys. Nauna nang nanguha yung mga jumangkin ko. Tapos, susundan natin sila doon sa dagat. Tayo nyo guys. Kung nakikita nyo guys, malinis ang ating yun sila, kumuha sila ng bugitis. Ay, ito na. Nakuha nila to. Ito, ganito guys yung kinukuha namin. Ganyan. Yan, bugitis. Papa, dulog ka na. Ganyan yung pagkuha ng bugitis. Yan. Dito na tayo sa dagat. Ayan sila. Yung mga bata. Nililigo. Yan, kukuha. Try natin kumuha. Yan, yun. Kukuha tayo ng ganito. Yan. Marami guys. Marami guys. Oh. Yun ka. Yan. Ganyan lang guys. Ginaganon nyo lang yung paan. Yan. Marami na yan guys. Yan. Hey! Tapos sasabawan nyo to guys. Ang sarap. Ganun lang hinaharangan para marami. At yun na nga guys, pinahawa ko muna sa akin jumangking kasi ganito yung pagkuha ng bugitis pag gano'n lang. Parang sumasayaw sayo ka lang. At antayin mo yung alon bago siya makita. Okay. Hindi natin siya abangan yun. Hindi lang dito Nakikita niyo guys, nakakatatlo pa lang ako, apat. Ano ba ito? Ba't ganun guys, inaabangan siya para makita siya. Yun! May malaki. Aba! Wala na ang ating sayang na. Wala pa. Nakita nyo. Ganito yung ginawa. Tapos masarap siya
sabawan. Kaya yun guys. Mamaya naman ulit. Hoy Stella, mahirap kumuha niyan. Ah. Ah. Lalagay mo yan dyan. Ay na. Ah, kulit. Akin na, akin na. Ah. Ah, nakikita nyo? Aking bola. Ay, yan, yan, kinukuha-kuha niya talaga. Oh. Wow. Alam nyo ba guys, dapat pag bago nyo siya luluto, bibilangin mo siya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tignan mo na, galaw-galaw guys, oh. Tignan mo. Oh, guys, oh. Ganyan siya gumalaw, mag-iilalim na siya. Tignan nyo. Akala nila, makaisa nila ako. Yan, kukunin ko pa rin sila. Kahit nagtatago sila guys. Sabi mo kay mama. Yung dila nila guys, lumalabas yun. Mama! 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 What? Mama! Gagi! Gagi! Kuwapay! Nabasa daw yung anak ko. Mama! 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 Maya na nga guys, at ang ingay ng aking bonak. Yan guys, so try namin doon sa dulo. Doon. Try namin doon. Kasi medyo ano, matumal yung bugitis natin. Hindi pa napupuno siya guys. Ito. Yan, yan pa lang may lumalangoy. Yan. Try natin. Try natin dito. Bo. Anak ko. Sudwa? Tapi ka vlog ko ang mga ningkuan? Yan. Try natin dito guys. Medyo sa dulo na kami. Yan. Ay, kita nyo. Ito try natin dito. Kumuha ng baguettes. Tapos pasunod na ang aking mga julalay. Yan. Pagod na ako guys. Medyo malayo-layo na kami. Yan. Tatry na namin dito. Kasi maano naman kung pakalayo na namin masyado. Lalagay ko muna yung camera dito.
Yan, yun yung nakuha natin guys. So, yun yung nakuha natin guys. Ayan, Duray. Yan o, tignan nyo, napakarami na. Yung lumipat kami dito guys. Yung lumipat kami dito, napakarami na guys. May maluluto na kami. May pang-julam na kami dito guys. Lalabels. Salamat kay Aling Marites. At sa mga Julalays. Ayan guys, yan sila. Ayan guys, ganyan yung, ayan o. Nakuha. Nakuha ko. Gaga, ako daw nga na eh. Sige Yan, yan. Sige, Ricos. Yun. Stop. Look. And listen. Yun, makikita nyo ko saan dami rin dito. Wala pa. Padaga sa tabo. Lalagyan natin to para yun. Abang natin dito. Nakuha daw siyang malaki. Uy, malaki-laki kaysa dito. Guys, ang laki rin. Dila-dila siya guys. Sa ilalim siya. Yun. Diba? Yun. Tago-tago pa siya. Yun, dami. Yun.
tatlo ka agad. Ano yung pagkuha guys ng buntis para sama lahat. Yun. Tapos titignan na lang natin. Kita nyo guys. Nung lumipat tayo dito, kasi sa may tapat namin, wala masyado guys eh. Dito, nung lumipat tayo dito sa dulo, marami. Kahit hindi ka gumanaw, meron. Yun na nga guys, at pa-Julie na kami ng aking bona. Hi! Hi! Babay na! Babay na! Babay na! Iipulan naman siya! Yan. Tapos, nakikita nyo guys, marami nga tayo nakuha dito bandang dulo. Tapos uuwi na kami para may majulam kami mamaya kasi naghihirap na naman ako. Wala naman kami pang ulam guys. Kaya yun, hanggang sa muli guys, sa ating pagkikita! Bye-bye! Babay naman!